So you know the one, the gel I buy, so tomorrow كده حطينا to wash inside. Okay. بعدين one time مويه boil ما في كبريت رو بعدين we can use ها.
Day. Ay, pala ko si Inday.
Grabe.
4. 20. Ate. Ang bilis. Iyo ba ka? Tulo na Sandra? Ay, tada. Ngayon lang ako kakain ng tanghalian. Ayan, katapos lang maghugas. Then, after nun, mag-aayos na naman ako ng kakainin ng panganay kasi fasting daw. Yung mga magulang niya katatapos lang kumain, guys. Thank you sa 2 million in the house. Ayan, kain tayo. Chicken ang ulam ko, guys. Tapos lang kumain, tapos gagawa na naman ang pagkain ng isa. Meron pa akong mga ligpitin na pinamiling gulay. Parang hindi ko na nilulunok ng aking kinakain ba. One hour lang ko, guys. Update lang. May pantrabaho si Ping. Marami pang trabaho nag-iintay. Pasensya kasi subo ko ba malaki. Kain tayo.
Alas 4 na tanghalian. Thank you guys na naka-BG. Salamat. In the house. Salamat. Gusto ba ako uminom ng gamot? Hindi maalala.
Uminom ako ng gamot kanina, nakalimutan ko. Hirap talaga ng tumatanda. Umaga ba yun? Salamat po. Hindi ako inom. Uminom ako guys ng gamot pero hindi ko naalala kung anong oras yun. Kaninang maga ba yun? Pagkakain ko ng almusal. Ang sakit kasi ng siko ko dito ba? Hindi siya natatanggal. Ano siguro? Yung pagod sa pagluluto tapos hugas. Hugas ng pinaglutuan, mga pinggan. Kaya yung ano, ganun siguro, kaya ito pa hindi nawawala ang sakit ko. Hindi ko alam kung rayuma ba to o ano. Bahala siya diyan. $3 million in the house. Salamat guys. Salamat sa support. Hindi na ako madalang na ako mag-LS kasi laging busy. Sa gabi naman, anong oras na ako? Kagabi umakyat ako 11 o'clock. Kasi fasting yung mga amo ko. Tapos, afternoon, pagkakain nila, pagkatapos nila ng mga 8 o'clock, ng mga amo ko, yung mga babae, nag-fasting. Pagkatapos nila kumain ng 8 o'clock. Kasi adan, 6:45. Natapos silang kumain, 8 o'clock. Then, afternoon, nagluto naman ako ng tanghalian kasi dumating yung amo kong lalaki kagabi. Kumain sila mga 10:30 na, natapos ako 11 na mahigit. Buti na lang tinulungan ako nung isa, tinulungan ako ng aming bisita, si Risa. Iyon, tinulungan niya ako maghugas ng pinggan at saka pinaglutuan ko. Kaya medyo maaga ako nakaakit kagabi. Tapos, hindi ko alam mamaya kung anong oras na ulit. Ngayon, katatapos ko lang siyang magluto, katatapos lang nilang kumain. Katapos ko lang maghugas ng mga pinaglamunan. Lamon talaga, kain pagkatapos nilang kumain. Ayan. Maya-mayang konti, magluluto na naman ako kasi fasting yung anak na panganay. Ipagluluto ko siya ng makakain. Ganun ka sana mamaya makaakit ako ng maaga kasi nakakain naman na sila ngayon ng tanghalian. Pag ganyan kasi guys na kumain na sila ng tanghalian, sa gabi hindi na ako magluto. Kaso nga lang, syempre, may mga utos-utos. Yun, kaya ginagabi ako ng akyat. Hindi na ako nakakaakyat. Tapos isa pa, wala pa akong net na maayos sa taas. Hindi ako nakakapag-YT sa taas. Minsan nga nanonood ako ng TikTok, pumupunta ako sa YouTube. Ano siya, ikot-ikot ba? Ikot-ikot. Kasi mahina yung ko. Yung net ko, mahina yung sagap. May net naman siya, pero mahina. Hindi ako hindi kaya, kumbaga. Yun nga, halimbawa may tumawag. Ano siya, blurred siya. Hindi siya yung Mag-type naman kayo guys para alam kung sino kayo. 3 million in the house. Salamat. Ayan. Tapos na si Ping kumain din. Ngayon, tapos na kumain, work na ulit. Magligpit naman ako ng pinamili nilang gulay. Para maya-mayang konti, anong oras na? Maya-mayang konti, 4:00. Para mga mamaya. Pagkatapos ko niyan, kailangan ko matapos siya ng maaga para mamaya makapag-prepare na ako ng kakainin ng fasting. Ganun ka si Ping, di ba? Saglit lang yung pahinga. Buhay abroad, ganun talaga.
Pero tiis lang, tiis para sa Junakis. Ayan, katapos ko lang nakakatamad pa. Katapos ko lang kumain, katapos ko lang magligpit. Ligpit na naman, luto na naman, liyatay. Parang may pinanglalaban si Pinga. 4 million in the house. Salamat, guys. Kaya, pag nag-ano ko, guys, yung nagwa-YT, yung katulad kanina, nung yung nagwa-YT ako yung ano lang, pindot-pindot lang. Pero, yung kanina, nung nakaano ko sa cases dialing, lang, habang nagluluto, nandiyan lang cellphone. Buhay ni Ping. Nag-ano na naman si Esperanza, gayatay. Pasensya na kayo, guys. Mag-type naman kayo, guys. Gayatay. Hindi ko alam kung sino kayo ba. 3 Miranda. Salamat. Mag-ano na naman si Ping. Ready. May tubig mo pala ito. Sakit. Hindi na maano si Ping ba? Lupay-pay. Parang ang pangit ng ng aking yung harap ng aking cellphone. Maano siya, mag-light, no? Tanong ko, sagot ko ba? Thank you sa inyong mga patamsak yan, guys. Work na naman si Kim. Nakakaano ba yung kahit gusto mo mag-LS ka, yung mukha mo ba pagod? Kailangan pala itong na ito doon para kung may kumain. There we go. Anong oras na for na? Alas 4 na ba? Ay, alas 3 lang pala. Kala ko alas 4 na.
sabon. This one for the basket. What the basket? Only for all you get to wash. This one sabon. Hindi pa nga ako tapos din eh. Maliit naman itong pusa. Mariosep.
Ang hirap bisan sa kusina kasi ano eh, walang katapusan. Hindi mo alam kung mamaya may papaluto pa. Hindi lang pala itong pinamili na to. Ano na lang guys, 30, 50, 15 minutes. Punta ako. Naka 1 hour na. Okay na yan. Basta nakapag-update tayo kay Lolo. Kasi magluluto pa din ako. Hindi namili ng roka.
Nalaglag. Sana yun? Laglag pa yung... Puro ano na kasi yung tapon na natin yung iba. Hindi na maganda. Kain na ako guys. Ano na lang, 10 minutes. Naka 1 ano na ako. 1 hour. Okay na. Malat na labas ko. Pilihan ko siya kasi malalaki siya. Para pwede pa. May matigas pang isa. Okay.
Ayan, pain na ako guys. Salamat. Salamat sa nag-stay. 2 million in the house. Thank you. Hindi ko man kayo nakita kung sino. Hindi kayo hindi kayo thank you, thank you. Thank you sa support. Ayan. Magluluto naman si Ping. Kapag na ako 1 hour. Thank you guys. Love you. Love you all. Thanks sa support. Ayan.